Diyan ka lang tutiw ha. I can see the reason why. Hello, Manay Agnes. Mega love shout out. Sir JFC. Salamat sa patamsak. Good morning po. Happy Tuesday, everyone. Holy Week na pala ngayon, no? Holy Thursday. Ha? Monday? Monday pala ngayon? Hala, limot ko na yung araw. Tuesday. Good morning. Salamat po. Ayan, nagbubunot-bunot si stress ng mga tatangkamang damo dito sa ating mga halamanan, mga taniman ng bulaklak. Ang bilis tumubo. Mainit na, nabibilad na yung aking likod. Sana all busy ang host. Siyempre, wala tayong gawa, kaya kailangan magbisi-bisihan tayo sa ating kapaligiran. Thank you, Sir JFC. Ayan, na ano yung aking stand. Tiw-tiw, halika tiw-tiw. Tiw-tiw, dito ka kay tita. Dali. Dito ka kay tita. Dito. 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 Taas ka. Ayaw mo? Umalis ka dyan kasi baka makita ka ng uwak. Magdadive ang uwak, kukunin ka. Dadalhin ka doon sa taas ng kanyugan. Sasakbutin si Tiw-Tiw. Tay Hefty, may love shoutout tay. Salamat po. Salamat po sa patamsak tay. Thank you. Wala na akong pang SC, kaya ito, direct ride tayo. Habang nagmimikos-mikos dito sa labas.
Tiw-tiw. Mainit na, mainit na. Tapos na tayo sa init. Sa init ng araw. Tiw-tiw. Tiw-tiw-tiw. Pawis na ako. One more chance. Ang ganda nito guys, gamitin mo pangtanggal ng damo. Kapalit sa asaron, iyan, hindi mabigat. Yung asarol kasi mabigat. Ito sa mga maninipis lang din na mga damo. Pero yung pag makapal na yung damo, asarol na yung mas maganda. Dito ako nag-aalmusal. Pagising sa umaga. Magpastol ng kalabaw, magpakain ng mga alaga. Tapos mikos-mikos muna. Pag mainit na, saka napapasok sa loob ng bahay. Diba? Kabilis lang guys. Oh. Mabilis lang po. Ang pagtanggal ng masamang damo. Masamang damo. Parang tao lang din, no? Masamang damo. Yung mga masasamang damo, paano kaya pagtanggal? Yung masasamang damong tao. Pwede ba ganito? Hindi. Bunutan din ng mga tiw-tiw. Lika, lika, lika. Dito ka tita. Dali, dali, dali. Oh. Mainit na, mainit na.
Agoy! Tiyo, kuhaan mo nga ako doon ng ano. Pinapawisan na si tita. Pawis na si tita. Tumutulo na sa mata ko yung pawis. Teka lang guys, kukuha ako ng pampunas. Yes, hello. Yes. Why ikot? Ako, di darap mo. Ano mo ako? Saan mo? Ha? Yan, dyan. Yan, bigdi naga. Kulang-kulang mo sino. Kahit ako wali ako naga. At awan sa nakita. Ata. Why na naman? Bakit? Ang problema. Di magpa-check up. Magpa-check up. Ata, tara magpa-check up. Ha? Oh, tayo. Ano nga, problema siya baga sila sa pagturo. Si mabagarag man ka ang kaingot. Dahil na nga turog. Iyan, mainit na. Okay? Oo, baga. I-approve saran ko. Oh, sorry ka na magbakan. Sorry ka magbakan. Alo yun ang panahon. Ito, manyan. Ito? Kahit ito pa, alo yun na. Bus na ito. Uli, baga, approve saran ko na umagayin man. Ito na, sige, lang lang sila dito mga makita. Mugro ini? Iya, ini mugro ano? Berapa mo sa bagay nila ilig sa Lazada? Oh! Nililing akong barato. Niligo nga ako na iling na zero. Pero ito, kung may voucher ka. I can learn once again. Nag-miss call si Afam. Nata ito. Tapos pinasahan ako yung video sa TikTok. Akala ko lang. Ah? Si Piso? Nagka-istorya niya? Si Sai? Ay, wara ka. Hindi yan tignan. Si Sai, si Boboy?
Pig story niya? Si Boboy ang pig story niya. Talaga? Padapat niya bago sa si Boboy. Sabi mo, ako ang tawanan niya. Praiwalon. Hello, Sir Brian Drum. I wish you nothing but happiness. Thank you so much, Sir Brian Drums. Nakalive ako sa YT. ah. Oh. Mm-mm. Ay! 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 Bakit? Bakit maano ko? Oo naman. Tres, I'm here. Ayan o, nakalive ako. Thank you, Sir Brian. Thai Hefty, thank you. Salamat po. 2 million viewers. Oh, saan ka nakakita ng 2 million viewers? Ana? Na? Agoy, agoy. Mamaya, after lunch, madyan kami. O si Mapadyan ko na? Ha? Agoy. Bakit? Padyanon ko na si Ma o mamaya? Ibanan kami, mag-iba. May iba ko. Kailang pinapausin ako. Kusugon ni ang init, aram ko sa akon. Kulugon sa payo ko, bigla akong nagyagos-yagos ako sa likodan. Tapos kinuha ako sa karabaw. Nilipat ko, tama initunon, pinalabong ko. Paguli ko rin di sarong. Nagtaralibong sa pangiling ko. Doon ka doon ang init, makusugon ang init. Delikado sa ano, kaya dapat, araw kayo ni Oting na mo, alas 8 pa lang, pero ang init, super na. Super mainit. Kaya kuwan, uminom ng tubig. Tapos, yun. Hindi mo na magpara dyan sa luwas, inito. Patakot ang init. Delikado sa ano, heat stroke. Taraman ko na lang si Mother. Iyon na tawara-wara ng signal mo. Ha? One more chance.
yung guantes ko. Nawawala yung aking guantes. Ay, hello Sisi, good morning. Miss Sky Support. Oo, yan Sisi oh. Kasing ganda mo. Kasing ganda mo yung bulaklak. Ah, ayan. Good morning. Bisi-bisihan aketch. Nagpapapawis. Ang lakas ng init dito Sisi. Kakusog kang init. Makadismayo. Kuso apo nagtaralibong sa kong pagmati baga. Tay, thank you po Tay. Happy. Nagmimikos-mikos si Tres.
Really shining to my life. See a better day. Forward always, forward. Every trouble. I once let the darkness in. So, tanong mo, ano ma? Talong duman, sa tanan, sulig di, bako man, kaagong, pinakalit mong talong. At ito nakapakulikan sa talong diti, ano ito dide? Sudo ma, dito na, ano ba? Kung isaro-saro eh. Dapat ba? Kung kanina gabo, sa ganito lamang, so ano, dahil pa naman, dahil mo nalipat. Ha? Ano ma? Kapabay mabagay ta alit sa may puno. Ini di ala ini di sarong. Duman pink na pink. Uya, yun na silang kamata si yellow. Tanggalin mo garap ka mo. Forward always, forward. Saan? Arin. Hmm.
Oh, ay, pagod na si Trez. Ang ganda nito guys, oh, pula. Ay, oh, ay! Nano ko lang nabali ng tuluyan. Color ke. Ay, nabali. Ay, nabali. Tonight, it's been a year. Starts a beautiful one. Here I am. What I need, and there's a tears for me. You didn't feel the same.
Duli nga oh. May kana nasa purpuro kang dahon, may ano, may bunga. Siguro baga burak ka lang magbilang pang dahon. Duy! Duy!
Thank you everyone. Ayan, mag-end na tayo. Sir JFC, thank you. Sis Agnes Daromangkos, thank you. Manoy Eric, salamat. The amazing MJ, Miguel shoutout. Thank you so much. Sky Hefty. Bye everyone. Thank you 5 million viewers. Thank you so much po. Bye.